Tri-D-List. So, sa mga bago pa po dito, mahalaga, welcome po kayo. And of course, please don't forget to subscribe. So, ngayon guys, let's talk about our New Year's resolution. So, if you have New Year's resolution, guys, feel free, mga palangga, to comment down. Of course, share with me. And of course, sinishare ko din naman sa inyo yung akin. So, let's share it's our New Year's resolution. So, yun nga gang. So, yung top one ko is save talaga. Saving. So, I want to focus more on savings this 2020. Kung maari, iwasan na rin na gumasto sa mga bagay na hindi naman dapat. Okay? So, yung next ko guys is avoid procrastination. Ayan. Yung minsan kasi may time na may tendency ako na may kailangang bagay. Halimbawa, sa pag-i-edit ko, sa pag-vlog, may gusto akong i-vlog. Pero minsan, dinidelay ko nga. Tinatamad ako, yung ganon. So, this 2020, I will try my best na hindi ko na siya gawin or iwasan ko na yung pag-delay ng mga bagay-bagay sa sarili ko or sa mga ganap sa buhay. Ayan. Then, yung next, guys, is yung avoid being impulsive. Napaka-impulsive ko minsan. Not totally in sa mga simpleng bagay lang, sa mga desisyon, yun. So, I want to avoid being impulsive. For example, pag nagkaroon ako ng mga importanteng desisyon, or not totally sa desisyon lang, sa mga bagay-bagay rin na minsan lalo na pag nag-shopping kayo, ganun. Pag kasi minsan may tendency ako pag nababad trip, ayun, tatakbo ng mall, parang gano'n. So, ay, gusto ko na rin siyang iwasan. Kasi minsan nga, guys, napapansin ko kasi, may mga bagay na pag hindi talaga natin masyadong pinag-isipan muna, yung nadala tayo, nagiging impulsive tayo, is yung result nun, hindi talaga maganda. And of course, lalo na sa pag-shopping din, bili ka na lang ng bili, na akala mo, gusto mo siya ngayon, pag nandiyan na sa'yo, parang, tinitinan mo, ba't ko pa siya binili? Parang ganun. So, yun nga, guys. Gusto ko rin siya iwasan. And of course, guys, yung number 4 ko po is start new stream of income. So, 2020, my goal is another stream of income na makakatulong sa akin. Okay? Syempre, extra kita, yung ganun. So, I have plan na nga yung sabi ko nga sa inyo na pinagsisave ko yung sa AdSense, income ko sa AdSense. So, gusto ko siyang i-invest sa project na magpapagawa ko ng fish pan. So, parang additional ano ko rin for 2020 na sana makapagbigay rin sa akin ng additional income. So, that is my goal for 2020. And of course, guys, focus on my video quality, okay? Sa quality ng videos ko, yan yung top 5 ko na kailangan pag nag-upload ako, yung vlog na i-upload ko, yung i-share ko sa inyo, yung may something kahit papano is hindi masasayang yung time nyo sa panood, yung minutes nyo na na-spend sa videos ko. I will try my best na I will share with you na talagang kahit papano, may makukuha tayong makukuha tayong aral or di kaya nakaka-share din naman ako sa ibang tao, nakaka-inspire ako sa ibang tao or nakaka-help ako sa mga nandito sa YT, yung mga ganun. And of course, guys, yun nga, kasi dati, pag nag-upload lang ako, wala lang, upload lang na upload kahit ano lang, kung ano lang maisipan ko. So, ngayon, I will try talaga na yung quality, okay, yung video quality, yung laman ng videos, yung ganun. So, yung 6, guys, yung 6 natin, I have notes kasi. Ayun, yung number 6 ko po is, build strong connection with my viewers and of course, subscribers. So, 2020, gusto ko siya magiging engaged lalo sa aking mga community, sa aking community, and of course, sa mga nagsusupport sa aking YouTube channel, sa mga viewers ko, subscriber ko. So, I want to spend more time, of course, sa comment section, yung ganon. Tapos, magkoconnect tayo. And of course, kasi doon galing yun eh. Doon manggagaling yung strong connection ng bawat isa. Pag yung alam nyo, kahit papano, nagsispend kayo ng time sa akin, nagsispend kayo ng, nagsispend kayo ng effort na simpleng comment lang, pero napakalaking bagay nun para sa akin, mga langga, kasi, diba, pwede naman kayo manood lang, tapos hindi na kayo mag-comment, pero appreciate ko pa rin talaga, lalo yun, yung talagang nag-comment sa aking mga vlog. So, thank you so much sa mga supporter ko na yun, and of course, sa mga subscriber, sa lahat-lahat sa inyo, mga langga, okay, hindi ko na kayang
isa-isahin pa, okay? And yung next, guys, yung number 7 ko po is yung I want to help, okay, promote new YouTuber channel, okay? I want to help some, siguro kung nag-start pa lang din kayo, hindi pa kayo nakaabot ng 1K subscriber or di kaya sa watch time nyo, kahit simpleng bagay lang, guys, pwede kayong pumasok sa live streaming ko. Tutulungan ko rin kayo makagraduate. As ginagawa ko na rin yan before, 2019. Pero minsan kasi, noong 2019 kasi, ang dami ko rin pinagdaanan na hindi maganda. So, pero at least, sabi nga na lahat ng pinagdaanan natin na hindi maganda is nagiging aral na rin yun. Then the same time, marami din naman ako natutunan. So minsan, na ano ako, yung parang nadidismaya na parang tumulong ka pa, yung ganun. Pero 2020, guys, okay, balik ko rin sa inyo kasi hindi naman ako nakagraduate, hindi naman ako na-monetize kung hindi din dahil sa mga tulong nyo rin, okay? Siyempre, kung di ba kayo nanood ng vlog ko, paano ako ma-monetize, diba? So, ngayon, babalikan ko na yun, ibabalik ko rin sa inyo yung tulong. So, kung di pa kayo nakapag 1K, 4K, pwede kayong pumasok sa live streaming ko at mag-connect kayo sa Facebook page ko. Bigyan ko kayo ng watch time and of course, mag-spend din ako sa inyo ng time para sa play ng mga vlog nyo and the same time, dagdag subscriber, pumasok lang kayo sa live streaming ko, ipapromote ko natin yung channel nyo. And of course, guys, okay, kailangan ha, basta nasa inyo na yon, okay, nasa inyo na yon, kasi yung 2019 ko nga na experience is hindi talaga maganda, yung parang nagsuspend talaga ako ng time sa isang tao, tapos na makagraduate siya, mag-grow yung channel niya. Tapos minsan kasi nakakalimutan na bigla, may mga tao nakakalimutan kung sino yung tumulong sa kanila. Pero hindi naman ibig sabihin nanunumbat tayo. Pero yung sana matuto din tayong lumingon. Yun lang talaga yun. Kasi sa akin, yun lang yung importante din sa akin. Yung na-appreciate mo yung kunting effort ng bawat isa. Okay? So yun po yun, guys. Yung number 8 po is, syempre, ito na yung number 8. Pinaka-importante sa lahat, okay, at gustong-gusto ko na talaga siyang iwasan, ignore the haters, yung number 8 ko. Number 8. So, I think, I will try my best na kung may makikita man ako mga hate comments sa aking blog, I will try to avoid commenting or, how to say, response, magre-response sa kanila. So, I will try to ignore talaga. Totally ignore. And I will not waste my time commenting back or how to say, magre-reply pa sa kanila. So, ayan ko sila. You can you are all free to judge me or you are free to comment in my channel as long as na-approve ni YT, ni YouTube yung mga comment nyo. Hindi naman siya na-held for review. Hindi naman siya napupunta sa spam. So, hahayaan ko po yung comment nyo nandiyan lang sa aking channel. So, unless lang na nasa spam siya. So, ayan guys, yung number 9 naman, mga palangga. Of course, yung number 9 ko is prioritize what matters most for the future. So, yun. So, yan yung isa sa mga New Year's resolution ko na yung maglo-look forward talaga ako sa future. Yung kung ano yung makakabuti sa future ko, yun dun ako, yun yung i-priority ko. So, kasi ang dami kong na-waste na time na, syempre may time kasi, marami kasing tao na darating sa buhay natin, hindi natin alam, di ba? Hindi rin natin kaya, minsan hindi natin maiwasan. So, mahirap mamili. Yung totaling mamili, yung parang mag-select ba, paano ka makikipaghalubilo sa kanila, especially yung mga may friend tayo minsan, mga advice, o kung ano-ano pa dyan, na mga ganap na minsan, akala natin is tama, yung mga sinasabi nila sa atin is tama, tapos minsan nangyayari is akala mo totoo siya sa'yo, then the same time, pagdating sa dulo bibitawan ka rin pala. So mali yun, so I think for me i-prioritize ko yun, kung anong alam ko na mas makakabuti, yun yung akin, okay, yung mas alam ko na mas makakabuti para sa akin, sa future ko, yun. So I will not rely too much sa mga opinion ng ibang tao. So, more on me na. Kaya ganyan, yung susundin ko yung akin, susundin ko yung puso ko, susundin ko yung nasa isip ko, susundin ko yung na decision na, yung akin na decision talaga. Kasi, walang ibang haharap nun, kundi sarili lang din natin, diba? So, either good or bad, yung magiging decision natin, walang ibang haharap sa consequence. Pag good yung ginawa natin, good consequence,
tayo lang din yung makikinabang, sarili natin una-una makikinabang, makikinabang nun. Pag naging bad yung decision na napili natin, sino yung magsasuffer kundi sarili pa rin natin. So I think mga doon. So mas prefer ko na more on makikinig ako sa kung ano yung nasa talaga nasa puso ko para sa future ko. Of course, yung number 10, mga langga, of course, yun na nga yun, love myself more, okay? So yan yung top 10 ko, guys. Love myself more yung number 10. Kasi minsan nakakaligtaan ko na rin yung sarili ko nang dahil sa ibang tao. Yung parang nauna ko yung mga needs ng iba compare sa akin. Napapabayaan ko yung sarili ko. So I think for 2020 and forward, more years, sa darating pa ng mga taon, more on me, okay? More on myself muna. Yung balance lang. Huwag na masyadong, huwag na tayo masyadong give times masyado sa iba. Unahin muna natin kasi sabi nga, di ba, may kasabihan nga, paano ka makakapagbigay or pagmamahal or care pag hindi ka marunong mag-care sa sarili mo. Hindi ka rin marunong magmahal. Kulang pa rin yung pagmamahal mo sa sarili mo. So, paano mo maibigay yun sa iba? So, dapat umaapaw muna sa atin lahat bago natin ibuhos sa iba. Para makakabuhos tayo ng maayos. Okay, guys? So, ayan mga langga. So, sana kayo rin may New Year's resolution din kayo. So, feel free po, guys. Comment nyo na lang din sa baba. And of course, share your kung ilan ba yung mga New Year's resolution nyo dyan, kahit isa, dalawa, pwede nyo naman siyang i-share, okay? And of course, balikan natin siya after, bago mag-end yung 2020. So, may nangyari ba or wala? Kung ano ba yung improvement, di ba? May nagawa ba tayo? At least, mababalikan natin. Tsaka, totoo yun, guys. Sabi nga, kung talagang binaboyce out mo yung goal mo, mas may tendency na matutupad. At the same time, kung nahiyaman kayo, pwede niyo siyang isulat, i-write down niyo na lang siya, kuha kayo ng notes, tapos i-keep niyo 'yon. Kaya for 2020, isulat mo lahat ng gusto mong mangyari. 'Yon. Then of course, yung iba naman, pwede mo siyang i-dikit sa room mo, yung lagi mo siyang nakikita every day para magiging mas ma-inspire tayo at ma-motivate na gawin 'yon. So ayan guys, ha. Thank you so much sa mga nandito and of course, salamat sa pag-support ng aking YouTube channel. So, see you again, guys, sa aking live streaming and another vlog. Thank you so much. Babush, mga palangga. I love you all.